paint. May pipinturahan na siya doon para sa stand ng karaoke, ng monitor. Tapos meron tayong mga errands guys. Bibili ng gulay, itlog, pagkain ni Sky. Kakain muna kami dyan sa tabi-tabi. Tapos punta rin ng Pure Gold para gusto namin ng yung bangus na marinated na. So daan tayo doon. Tapos naglilinis ako guys ng bahay dahil bukas meron na naman tayong bisita. Tapos sa Sabado meron na naman ang kapatid ko at pamangkin na idadating from Rojas City. Pero bukas meron tayong mga bisita na mahal sa buhay. So linis-linis tayo. Meron naman kaming mga tira-tirang ulam doon. Din ako magluluto para yung time kong magluto na lang ako, maglalaba at maglilinis ng bahay. Nag-change sheets ako. Ayun na, slowy po yung nakabili na. Sige guys, update ko kayo ha. Pag nagda-drive ng tricycle ayun nagmamask siya dahil kasi ang alikabok. Kabili ka na ga? Yes, lagay ko lang dito sa top box. Aba, mabuti kung may top box pala no, dahil mailalagay mo yung yung binili mo. Top box pack na yun. Mag-good morning ka sa kanila. Ha? Mag-good morning ka. Ay, good morning sa inyo. Pakasan mo. Thank you, good morning. Good morning. Good morning. Maganda rin may tricycle para sa mga malalapit lang sa bahay na pupuntahan para madali ang parking. Kaysa si Barako ang dala natin, ang laki-laki. Minsan walang parking. Okay guys. Tingnan nyo guys ang McDo. Merong flag kasi mag-i-Independence Day na. Happy Independence Day Pilipinas! Ano, may bangos? Wala pa, hindi pa ako nakarating din. Filing cabinet guys. Na terno doon sa desk ko. Dito na sa akin. Para meron
na kung kailan. Lapit sa TV. May ice cream pa ako. Oh, okay na to. Isasandal ko dito. Ayun, ayun. Galing tayo guys sa Talipapa. Ayan pa, may fruit stand. Ito, nakabili tayo ng Indian mango. Pagsandan niya para makita niya ang Talipapa. Ay, ganun din. Ayun. Ito. Mas marami nagtitinda dyan pag Huwebes at saka Linggo. Pabili tayo ng manggang hinog. Ano ito? 140. Ito, 50. Tapos itong talong at saka alam na this, para kanino ang talong. Kaya lang nga, pakisara ng pinto, please. Pakisara ng pinto. Automotive to, ma'am. Ha? Automotive. Ay, Oh, tama. oh. Bili tayo guys ng itlog. Kasi konti na lang itlog. Gawin yung kapatid ko. At saka, bili tayo ng pagkain ni Sky. Kasi last time, ang nabili ko isang pack lang dahil wala na, ubos na. Siguro maraming kumakain na aso na gano'ng Nutri-Chunk small breed. Yun ang pagkain ni Sky. Ito tayo. Pagkain ni Sky. Pagkain ni Sky. Okay. Ito, dito sa vet niya. Dito ang vet ni Sky. Diyan din kami bumibili ng pagkain. Ayan. Tsaka itlog. Tsaka itlog doon sa kabila. So, ang pares daw 850. Pwedeng tawaran ng 800. Yung ganito magkano? Dalawa 500 sa Kalapati po. Ano na yun? Babae at lalaki na yun? Paris na po yun. Oh, ay, laki. Pero meron din po ako doon tag 100 kung pangalaga lang po ng bata. Ito hindi ba yan mahirap buhayin? Ay hindi ma'am, hindi po masela niyan tsaka mahaba yung lifespan nila. Hindi yan pag, kailangan ba, meron kasi kaming kubo. Kung doon na sila sa tabi ng kubo, maano no? Basta meron silang Kailangan may roof. May kung roof. hindi sila cover nung mo, paggawa mo lang kahit na kung ano lang pwede mong maitakin. Basta meron na silang bubong. Kahit Pero na naanggiyan sila, okay lang. Wag lang yung direkta. diretso. So pwede lang silang ganun kasi dito pwede naman na may ganyang mainit, okay lang. Okay lang. Tsaka bibilan mo rin naman sila ng ma'am yung box kung saan sila nangingitlog. Kaya pag umuulan, dun sila. Saan nabibili yung ganun? Ngayon ma'am, meron ako ma'am, kaya lang naubos. Hindi ko lang, taga rito lang to. Oo, dyan lang sa Metro Gate. Kung dyan lang pala kayo ma'am, pwede niyong balikan yun. Sige, pag-isipan ko. Dahil May kasi, cage na rin ba kayo? Ha? May cage na kayo? wala pa. Never kailangan kami lang. nagkaroon ng ibon. Okay. Subukan nyo lang po. Oo. Ayun, may mga cage din kasi ako dun ma'am. Ayun. Okay. Magkano yung mga gano'n na cage? Kung ma'am, double, may mga price po dun Yung sa baba, yung sa baba. Para alam ko lang. 750 po yun. Double po, meron triple. Triple po yung nasa baba, pero same size niyan, double. Hati po siya dito. Hindi sila pwedeng Natatanggal po yun para mas malaki. okay. Pag halimbawa, dalawang pares, pwede mong hatiin. Nasa yung asawa ko, nakita ko. Ganda guys, oh. Parang gusto ko bumili. Ay, ang ingay nila. Salmon. At na guys, nakabili na tayong itlog. 240 ang 30 pieces na large. Tapos, gusto ko bumili ng lovebirds. Baka next week, busy tayo ngayon. Next week na lang. Kung God willing. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Uuwi na kami. Ito na guys yung itlog nating binili. Usually, bumibili kami ng itlog sa grocery store. Pero pag naubusan kami, may binibilhan kami dyan. Okay naman ang size niya. 240. Medyo mas mura nga siya kaysa grocery store eh.
Unahin natin yung lumang itlog. Wala pang natira eh. Ayan na guys, ang ating itlog.